Good day po, ma'am and sir. Ituturo ko po ngayon kung paano po mag-troubleshoot nung may buzzing sound sa system unit natin. Yung tumutunog na hindi siya nagdi-display. So, kadalasan na yung problema niyan is yung memory. Pwedeng maluwag o naalog sa biyahe. Kadalasan kasi yan naalog sa biyahe. Tapos pag transfer malubak o basta yung natatagtag yung CPU. Kadalasan yan is nagagalaw yung memory. Hindi na siya naka-attach dun sa slot niya. So, papakita ko sa inyo yung kung paano i-troubleshoot yung computer. So, open natin yung computer. Ito good unit to So, ayan. Dito muna natin. Yan muna. Nakita nyo, good unit yan. So, off natin. Then, bubuksan ko kasi papakita ko yung may buzzing sound. Kung anong klase yung buzzing sound. So, wait lang po. Set up ko lang yung camera. So, ayan. Open ko lang yung computer. So, ito po yung lock. Yung CPU. Dalawa yan. Dito. Make sure nyo po nang bunutin yung power. Yung mga lock na nakakalat siya na bago buksan. Kasi may possible na makuryente kayo. Okay. Power cord. VGA. Tsaka yung keyboard mouse na USB. So, open natin. Baba. Ito yung likod. Yung lock niya. Then, yan, lock natin. Baba lang yan. Yung harap. So, yan. Gawin natin. Bubuksan natin. So, push mo siya. Itong kaha. Push mo sa pababa. Papunta dun sa harap. Push mo papunta sa harap. So, yan. Buksan na siya. Pwede mo siya taas. So, tatanggalin ko yung memory kasi yan yung may problema yung may tumutunog. Tanggalin natin. Tanggalin. On. Kung mapapansin nyo, may tumutunog sa kanya. Yung deep sound. So, ang problema yan is wala siyang memory. Same lang din yun dun sa iba. Yung nakakabit ng memory, pero di siya nadidetect kasi natagtag na siya. So, gawin natin is linis natin to. Linisan. Ayan. Kung gold. Eraser ang ginagamit namin pang linis niyan. And make sure nyo na hindi hawakan yung mga IC. Tsaka yung naka-expose na bakal. Dito lang kayo hawak sa gilid. Tapos pwede mo erase yan. So, off ko na to. Balik ko. Pagawin mo na lahat na nasaksakin, nakakapit ulit. Make sure nyo na bago kayo magtanggal at magbalik, nakatanggal yung power cord, tsaka yung lahat ng mga nakakabit dyan. So, balik ko na. Meron din siyang slot yung guide, itong parang ano siya, parang may tawag dito. May ano siya, may guide siya dyan sa gitna. May mahaba, ito mahaba, ito maiksi. Ganun din yan sa slot niya. Meron yung mahaba, maiksi. Doon mo siya ikakabit. Dapat lapat siya doon. Ito yung maiksi, ito yung mahaba. So, hit natin siya dyan.
Parang ipasok nyo siya, dapat nakababa itong puti, yung lock nyo. Tapos, ganyan na, ipasok na. Tulang nyo pababa. So, ganyan. Then, kapit ulit. Ay, yung USB, VGA, tsaka power. So, open ko siya. Meron siya ditong switch na maliit. Yan yung power. Ito yung power. Yung itong maitim na button. Yan, maitim. Yan. Press natin yan. Yan. Makikita nyo. Mag-on na yan. Yan na siya. Ikot na. Yan na. Yan lang po. Pag bumukas na yung NEC, pwede mo siyang i-off ulit. Tapos balik mo na yung case niya. So, babalik ko na yung case. Natumba.